Pasaway ka na. Si Mike, Charles Michael Rivera. Ako yung student council chairman na panahon natin. Landslide. Landslide. Meron akong 4 na anak. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung anong trabaho ko, pero kitang-kita naman siguro sa itsura ko sino pinakado rito. Bahala daw, sino yung gustong pumangalawa? Susunod, drafting lang. Sino drafting? Noel, grupo mo. Ang mga drafting? May drafting.